Hi guys, welcome to my channel again. Another day, another vlog. As I always said, I hope everything's done well and satisfied. So, ano yung meron ko dito? Ayan, tiputi ka muna. Lagyan muna natin ng cheese yung salad natin. Alam mo na, pinakita ko lang kasi baka sabihin na bumibili lang ako ng mga ano yung mga pinapakita ko sa vlog. Kaya sabi ko, papakita ko yung paglagay ng cheese ba. Diba? Lahat ng mga salad pag garnishing yung cheese ba. Ang sarap. Uy! Yung garnishing na ganun. Every vegetable salad. Diba? Okay. Tapos na. Ayan, hindi pinakita ko, baka sabihin na ako bumibili lang. Hindi ko lang kasi pinakita yung paggawa kasi it will consume time. Hindi pa para yung daldalan ko. Yun. So, mayroon ako dito ano, yun. Ito yung sa atin sinasabing ano yung kugita, octopus. Ayan o, para wasabi, yun yung dito sa Korea. Bali, ito talaga yung Korean style. Tinatawag nila yan na kotsujang. Ito naman is yung wasabi. At saka yung kikuman, yung sa minimix ng kikuman. Pero ako, hindi kikuman yung ginamit ko. Ito naman yung salad. Vegetable salads. Gusto ko yan eh. Yan. Kasi yung pag kumakain ka ba sa restaurant, yun yung malalo na pag mga sashimi, mga steak, yung talagang salads na ganun nila yung salad. Hindi lang ako nakabili ng tomato, yung cherry tomato. Kasi maganda yun eh. At yung, inumin ko ngayon is Coca-Cola because yung gawa sa octopus. Ayun. Yung salad pala, yun, ipapaliwanan ko lang, kunti lang. Yung maganda kumakain ka ng salad everyday. Alam mo na, vegetable salads, alam mo na. And then, kumakain ka everyday. Yung madali lang naman. Yung, ipapakita ko lang ha. Yung assorted vegetable. Ayan o. Oh. Assorted naman. May ang mga assorted naman kung kumukuha ka doon. Yung mga ano. Ayan. Tapos, assorted na para matagal na to. Mga dalawang linggo. Isang linggo. Okay na. At saka ito, matagal to ma. Ito ba? Yung purple cabbage. Matagal kaya to masira. Ang tagal, ang tibay pala nito. Ako, mga more than 1 month na to, sorry. O, tapos yung sesame, yung wasabi, yung green mustard. Yung parang nasa paste. Ah, hindi ako. Ito yung ginamit ko kasi matapang. Ito yung gusto ko. Gusto ko yung minimix powder to. Imimix mo sa warm water. Tapos yung, ito yun. So, bali yung toyo. Yung hindi ko ginamit yung kikuman. Ang ginamit ko yung Maggi sabor yung sa atin. Maganda. Kasi gusto ko. O di, tikman na natin ah. Well, hindi ko pinakita yung pag-mix kasi actually, gusto ko matapang. Eh, kung dito ko mag-mix, ipapakita, baka hindi ako maano yung kasi tuwing nakakain talaga ako. Gumagano ako dito kasi masakit pag sobra yung wasabi. Eh, gusto ko naman yung matapang. Kaya, tinimpla ko yung timing kasi mahirap naman dito sa camera na gaganong-ganong ko kasi masakit. At least kaya kasi hindi ko tinapang kasi ipapakita ko mahirap naman. Pero gusto ko kasi matapang. Gusto yung sa Korea, ito yun. Tinatawag nila na kutsujang. Pag mga mayroong family gathering, tapos yun, nagaganyan sila. Tapos yung mga babae, kahalo, mga bata, ito yun, minsan ginagamit ko sa dyan. Pero pag mga barako, yung mga lalaki, kapag sa akin din, ah, ito tong gusto namin, oh. Ito. Ito yun. Ito yung gusto ko, yung mga sashimi, yung mga ganun. Tapos yung, ito recipe na, ano to, pre-cook to, yung steam. Yung octopus. Tapos yung salad. Yung salad.
inano ko talaga sa anak ko. Ano ba talaga to? Paano yun pag kumakain kami sa mga restaurant? Sabi naman ng anak ko, balsamic sauce ko. Sige, bumili na. Ba't hindi pa rin? Katulad ng lasa, bumili pa rin ng iba. Na natsambahan ko ra. Yung palang sweet soy sauce pala. Yung pala. Sabi ko, parang matamis, parang may karamel. Masarap. Ito kong may grated cheese. Ang sarap kumain ng gulay. Mura lang naman eh. Isang ano, kasi assorted nga. Ano pong sa amin na pag ginutin ang kapit mo. So, now, the topic is, okay. So ngayon, yung topic natin, itabi natin yan. Kasi, pwede na, ayun, ayun. Yung about New Year's resolution. Naku, sabuhin nyo naman. Naku, ang tanda-tanda mo na is New Year's resolution pa rin yung pinag-usapan mo na bakit hindi ka ba nadala? Wala ka pa bang determination? Hindi naman sa ganon. Yung sa mga maliliit na bagay, yun nga mahirap baguhin eh. Kasi kumpiyansa ka. Eh, maliliit lang naman yun eh. Kasi ang basta lang, wala kang naapakan na tao. Tapos na yun, wala kang na-agrabyo. Parang okay na yan sa'yo, di ba? Hindi. Kasulad ng manya na habit ata yung sinasabi nila na pag maroon tayong mga lakad, yung bang sa Bisaya pa, langan-langan nun, yung bababagal-bagal, yung kasi dito lang kasi sa bahay. Tapos yung halbawa, may lakad ako. Ilang beses na akong nagsitap ng anak ko pag ito eh. Weekend, pagkikita kami, doong istasyon na yun. Ano ba, sasabihin ko, 10 o'clock. 10 o'clock, 2 hours pa, magtatamag, 2 hours pa, ang layo. Eh, makakarating ako, pero lalabas ako ng bahay. Supposed to be, eh, lalabas ako ng bahay, mga 7:45. Yun, mamimit ko yung oras. Eh, lalabas ako ng bahay, 9:45. O di, doon ako magtutuwin, kami magmimit laging. Hindi ko talaga yan mabago-bago. Kasi ganito yun. Halimbawa, naligo ka nga, kasi may lakad. Eh, alam mo naman din sa ang bahay ko, eh, mag-isa lang naman ako. Kaya ginagawa kong dressing room. Kahit saan ako mapunta, eh, may privacy naman ako. Kasi katapos kong maligo, nakaano ng tuwalya, uupo sa sofa. I-on yung TV. Ginawa ko ng dressing room yung sofa ko. Doon ako, habang nanonood ng TV, naglo-lotion, magkakapit, magsusuot ng medyas, pantalo na nandoon na. So, natagalan na kasi naglipat ng channel mostly. Tapos magpunta ako sa YouTube, eh may magandang napanood ko kung ano. Kaya, ayun na. Ayun na. Minsan naman, higa muna. Kahit, kasi dito lang naman, malapit lang naman. Opo, muna, hihiga, kung ano, haspat, nakatulog. Yung mga ganun ba? Yan ang mahirap nga baguhin eh. Tapos yon pagdating naman sa mga paglinis ng bahay, mga kalat-kalat. Yung pangugali ko ba? Yung pang, ayun ko, hindi naman siguro ako, pati naman siguro, very, very common man yan. Pagdating ko sa bahay, lalo pala pag mga winter, mga hindi pa sa akin ready, naka-jacket ka. Ah, pagdating ng bahay, lakuban ko, pa! Tapon niya na, bag, kasi, eh, gusto ko nga umupo, kasi pagod ka, eh, kung ano ba lang ba, eh, kung ano sa, eh, yung sapatos, hindi mo maibalik sa nagaya, dyan ka nag-umpan sa, dyan pa rin, tapos yung jacket, oh, ang problema nito, dahil, oh, hindi ko na handa yung card kong nag-melt, ang problema nito, halimbawa, kadalasan mostly, ano yung, pag winter, di may jacket. Eh, alam mo naman sa Korea, kahit saan, may pocket yan, may pocket. Yung mga jacket dito, yung magbabayad ako, gagamitan ko ng card. Pagkatapos nun, hindi ko ibabalik sa bag kasi, oh, ka naman yung purse mo, dito, eh, yung kadalasan ko naman backpack. Eh, ayun, ah, kung saan yung pocket doon yun, eh, safe naman kasi may zipper, maluwag. Eh, safety naman, hindi naman kahit na doon yung smartphone mo, hindi naman sa kaka, ano mo, hindi naman maano yun. Safe naman yun. O di, kung may sukli, o kung ano man, kung cash, may sukli, ganun din.
kasama na yung receipt doon, oh. O card mat, ganun, pak! Pagdating sa bahay, tinapon yung jacket. Nandun yung card, hindi ko nakuha. Eh ngayon, dahil winter nga, di mainit yung heater, yung side. Hagukwe! Eh, yun ay pang-alis na jacket. Eh, pang-trabaho sa company uniform, iba naman. So, hindi mo, inaalaala mo, 1 week na. Agoy, yung card ko, nag-melt na. Kasi mainit nga yung side. Ilan yung card ko na nag-melt? Can you imagine? Nag-melt yung card ko. Kaya yung anak ko natatawa. Uy, pero binayad namin. Sabi, oh, mama, isipag, mama, bakit ganyan yung card mo? Ay, kasi ganito, ganito, ganito. Tapos, ako, tanggapin. O, di, yung iba, yung hindi nag-melt, gamitin natin. Eh, okay naman siya. Ay, tawa yung anak ko. Ay, okay naman pala yung mga card mo kahit nag-melt kasi nagpapansyon pa naman. Lagi-lagi yun. Mga melted kaya, no? Kahit yung yung pin code, yung internet banking, ay, mga kurgit. Nag-melt din eh. Nag-corp kasi. Gawa ngayon nga yung style ko. Eh, malamig sa Korea. Doon ka lang mag-heater yung summer lang. Yung late spring and early autumn. Yan lang ang hindi ka mag-out. Mostly half of the year. Yun lang ang hindi ka mag-heater. Yung late spring and early autumn. Hindi ka lang. So mostly half of the year mag-ano ka ng heater. Di mainit yung side mo. Kaya nag-melt kung ano-ano doon. Minsan din yung mga damit. Ano yung garter, kung yung may garterize ka, kasi ano yung mainit nga yung sahig, tapos naman pag may hinahanap ako, ay hindi ko nakita kasi yung kalat nga nagkatabunan na, abili na lang ako, may kinuha ako doon, eh dami nga, eh din apakan ko, naku, naglagutok, nabroken pala, ay may apaka pa akong pabasagin. Oh my goodness. Pag may pinili ako, mag-shopping ako ng mga clothing. Eh, hindi naman yan karne, hindi naman yan isda na mga, hindi ko nilalagay sa rep. Ah, doon lang yan. Unahin ko lang yung mga napapalis yung nilalagay sa rep. Doon lang yan. Sus, naalala ko, ay! Sus, nandoon pa nga yung receipt, nandoon pa yung sukli, nandoon pa yung, ano ba yan? So, yung ganung bang klaseng ugali. Yun yung mahirap nga baguhin. Kasi naman din, ako naman basta naman ako makapag-vacuum sa sahig ko. Tapos na yan. Wala namang dust. Saka wala namang punit-punit na papel kasi wala namang bata. Eh pag dinampot ko yung mga kalat, wala naman. Mahilis na malinis naman yung sahig. Yun. Kaya lang. Yun nga. Katulad yung sinabi ko, nag-melt. At saka nag-bubrok din yun. At saka minsan nasisira din yung mga damit pag naano sa init. Ay, tapos napatungan, nasisira na, so hindi mo na magagamit. So, dami kayang nasayang kung ganoon. Sapatos, mga sandal ba na hindi ko naibalik kasi, ano nga, yung, kung tayo namang mga babae, ang hirap naman mamili na, yung mangulik na ba, mga garbage, parang sinasabi kong, garbage, ang iligili, eh, alam mo naman yung, yun talaga, wala yung solusyon yung ganoon. Ang gusto ko lang kasi, kaya sabi ko, i-block ko kaya yung ganitong resolution. Para naman baka may mag-message sa akin na, oh, ano na yung resolution mo na baguhin mo na yung sarili na hindi ka na magkakalat, baka yung bahay mo dyan, oo na lang ang kulang. Yung bang ganun, siguro pag may nag-message sa akin yan na, siguro parang pakaramdam ko, parang na-insulto at ako, or ano ba, o ano ba. Pero willing naman din ako na magbago. Kaya lang, kailangan pang mayroon magsikat emotion na pwede mo namang gawin, di ba? Oo. At saka yun nga, hindi ka mag-organize kasi naman, pag gawain kasing bahay, maliban lang sa kalat, iba pa dyan. Kasi wala kasing sahod eh. Ganyan ang ano dyan. Wala kasing sahod yung gawain bahay. Mga kalat-kalat yung, hindi mga kalat, yun nga, yung pag-organize mo, yung mga socks mo, i-organize mo, yung mga sandalans mo, ala, i-organize mo, yung mga pulo, yung mga palda, yung mga damit mo, i-organize mo. Hindi mo yan magawa-gawa kasi wala kasing sahod pag sa bahay na gawain. Pero pag sa kumpanya, kahit pagod na pagod, eh, nag-overtime pa, tapos naku, ang aga-agang pumasok, nako, matulungin kung sino doong pag wala akong ginagawa na mayroon sa tutulungan ko. Tsaka may camera sa hindi, wala akong pakialam trabaho. Ako ng trabaho, pag break time, tsaka lang ako titigil ko o pupunta ako ng toilet. O yun lang, may official sa hindi, trabaho ka ng trabaho, concentrate, basta ganun.
kasi may sahod. Pero yung... yun nata yun. Siguro, ano sa palagay nyo? Yun ba yun? Pag sa bahay kasi nagawain, wala kasing sahod eh. Uish! Wala kasing sahod eh. Yung nandito pa yung ate ko sa Korea, maganda. O akala ka yung nag-apara yung ate ko. O akala ka ba may lakad ka? O ganito. O di ano na, oras na. Oras na. Maligo ka pa ng haros tatlong oras. Kinakatok ako ng ate ko. Hoy, akala ko ba may lakad ko? Bakit ba napakatagal mo? So, parang ganyan. Kaya minsan, ma-okay din yung marami kayong nakatira kasi may mag-aapura. Pag isa ka lang, sobrang freedom. Wala kang pakialam. Okay, kasi wala mang mag-aapura sa akin. Wala mang magagalit. Oo. Yung ganun ba? Yun yung sinasabing manya na habit. Yung ba yun? Aywan ko lang kung ano bang totoong term yan. Kaya kutublin na yung New Year's resolution. Yun ang dapat baguhin. Mga kunti-kunti lang yan. Actually, yun kasi ang nonsense. Pero huwag, abinin mo katulad yung mag-ano ka ng tao tapos na-delay ka o di, nasayang yung oras niya. Ikaw patawa-tawa. Hindi siya. Hindi mga katulad yung sinasabi ko. Yung mga card ko nag-melt. Tapos yung, yun nga, nasisira. Nakakasira din ng mga gamit. Maliban, hindi lang card. Nasisira. Oo. So, ganun. So, paano ba yan eh? Ang yun ang siguro, apply ako kaya. I-force mo siguro. Kaya, siguro pag may nag-missing sa ako, kaya ako ito, blinag kasi. Para may mag-missing sa akin na, oh, ano na yung sinasabi mong New Year's resolution? Ginawa mo ba? Yung sinikap mo ba? Baguhin sarili mo kasi mamaya yung bahay mo, oo na lang ang kulang. Yung parang bang ganun? Siguro, para kung, ano kaya sa pakiramdam mo? So, yan, yun nga mahirap baguhin sa tao pag mga kukunti-kunti lang bagay. Eh. Pag mga malalaking bagay. Eh, basta kasi ang iniisip po lang, ay, basta't ako'y walay na apakan ng tao, walang ako'y na-agrabyo. Kalat lang yan. Hindi rin mo ganda. Kalat nga lang yun. Pero, sus, ano ba naman yan? Kung doon ako matulog, kung doon ang kwarto, eh, gawin ko rin, doon na rin din ako higa. Doon hindi ako gagamit ng TV, laptop. Nandoon yung mga tsara. Kukuha ko ng pagkain pag nagutom, dadalhin ko, ginawa ko ng kitchen, lahat na doon. Pag doon ako sa kabilang kwarto, magliligpit ako, ligpit ang mga damit. Eh, natago, napagod na nga eh. Ay, may tabi kong rasan ko, dito rasan ko, muhigda, tungas ako mga sinina. Ah, gano'n na lang. Gano'n ba? Yung klase, wey. Pag dito naman sa sala yun, kasi nasabi ko, ginagawa ko ng dressing room dito. Pagkatapos maligo, kasi nanood yung TV, gusto mong makaw, gusto mong manood. Ayun na. At tapos, kukuha ka na ng unan. Kung ginawa mo ng kwarto yung sofa mo. Sus Maria. Kasi yun. Yun ang dapat baguhin sa tao. Oo, mga kunti-kunti lang yan na bagay. Pero, siyempre, lalaki na din yun. Kasi, siyempre, alam niyo naman, start in pieces. Hangtad sa lalaki na. Katulad yung marami na akong nadadamage. Gagawa dyan. Na yung ganyan nga. At saka yung nga yung lalangan maglangan-langan kay yung babagal-bagal eh kasi hindi kasi company eh. Pero pag sa company naku, ang aga-agang dumating up to this oras kasi may sahod pag gawaing bahay wala kasing sahod eh yan mo lang yan. Di ba ganon? So, oh my goodness. Uy, sana maroon ding mag-chika devotion din sa akin. Sana mo nga, kaya dapat nga siguro yan. Yung, sige nga, i-vlog ko nga, baka mag-effecto yung sinasabi New Year's resolution. Subukan nga siguro natin guys. Kung mayroong katulad din sa akin yung mga ugaling ganon, lalo na pag may privacy na isa ka lang yun. Ginagawa kong saan ka, di ba? Ganun, yung usa lang ginagawang dressing room, yung room mo lang, ginagalawa ng kitchen, hinakot mo na yung food mo kasi doon ka na eh, nakahiga ka na. Lalo na pag dito sa Korea winter, malami guys, naku, ganun. So, hopefully, so, may itong nakapanood ng vlog na to, mag-sikan emotion rin sila sa akin na dapat nga siguro ganun si... Try kaya natin yung mga maliliit lang na bagay na i-fix natin. Yung maliliit lang yan na bagay, no? Di ba? But we will try to fix that piece by pieces. Kahit sa maging, sabi na lating maging organized na yung pagkatao mo, kahit yung bahay mo. Yan, wala nang makalat.
Ay, yun na nga. Eh, hindi naman. Wala, kasi wala namang bata. Wala namang punit-punit na papel. Basta ang ano ko lang, nag-vacuum ako, tapos na. Wala na yan. Pero, hindi pa rin. Di ba? Kasi maganda pag-organize yung bahay. Maganda pa. Oh. Di ba? So, okay. Until my next video. So, and always said also if I have mistake, what minsan kasi mabilis ako magsalita or minsan may mali-mali ako, sigurado ako dyan, eh, pinapanood ko yung video, may ang dami kayang mali-mali. So, mistake is mind and correction is under your intelligence judgment. Okay, so, hanggat sa, ulitin, hanggat, until my next video, please subscribe to my channel. At pagsipagin pa rin kayo, i-like na lang at saka mag-comment din. So, and have a nice day. Wish you all the best. Bye-bye! Kakain na rin din ako. Inapoy ko kumain kasi hindi talaga maiwasan yung magkakamay at saka tatamusan. Ayan, pag malaking idilya sa akin. O, sige, bye-bye ha.